GMA Regional TV Live. Good vibes ug puno sa chika ang dalit sa atong mga bisita karon dinhi sa studio. I-welcome ta sa ato ang programa Kapuso Comedian nga si Bubay and of course ang proud Cebuano XOXO member nga si Danny Ozaraga. Good morning. Good morning, Miss Mai. Good morning and welcome sa GMA Regional TV Live. Paki-shout out sa ating mga viewers dito sa Central at Eastern Visayas. Yun, syempre maupayhan aga sa ating mga kapuso nakatutok ngayon. O diba, dito na kami. Andyan kayo. Ug maayong buntag sa tanang mga Sugboano na kapuso na nagtan-aw karon. Hello. Hi. Makaroon. Okay, energy na energy kayong dalawa. You have brought the level of entertainment into a different level because of your talents. Danny sa singing and of course Bubay as a comedian. Paano nyo ba mas ginalingan pa ang craft ninyo? Ano ba, Miss Mai, yung sagot dyan? Hindi ko rin maintindihan. Parang nangyayari na lang siya. Pero kailangan ano yung process of learning din. Dapat marunong ka mag-observe sa nangyayari sa paligid mo para alam ba, may nakita kang ganyan, mga Christmas decors, dapat meron kang maisip about that. Kung baga hindi lang Christmas decor yung nakikita mo dyan. Speaking of joy, let's play a short game. Okay, home court advantage man si Danny. So Danny will teach you Bubay Bisaya words. So you just have to guess the words. So Sige. Danny? Ay, ito. Ayan. Ito. Sige. Dako. Ay, paborito ko yan. Ano yan? Daga. Hoy. Daga ba yan? Sino magko-confirm if tama? Ikaw kasi, oo, kasi hindi. Ay, hindi. Pero pwede Alam mag-guess ko ulit. yan. Sige. Dako. Ay, narinig ko na ito. Sinabi na ito ni Boss Alan K. Malaki. Yes. Dako. Okay. Mali pa yun. Magandang hapon. Mali. Malaki. Hindi. Lumilipad. Mali pa yun. Tama, mali pa din. Hindi, Oh. mali. Secret. Next. Next na tayo. Pwede mag-pass, no? Oo. Maanyag. Maanyag. Oh, yan. Ina-act na niya. Maanyag. Oh. Maganda. Alright. Ay, ito Yes, maanyag. pwede. Okay. Ito. Gamay. Ay, hindi. Kusgan. Suntukin. Yan. Ano ba? Related. Malapit. Oo. Yes. Kaldagin. Mali din. Sikuhin. Tadyakan. Mali pa Grabe na din. yan. Malapit na. Malapit sa ano, tadyak? Oo. Sampalin. Mali pa. Binibenta nyo na ako dito, Ano ba yan? Ano tawag dyan? Ha? Ilocano kasi nagtuturo sa akin. Malakas! Oo, malakas. Ito, gamay. Alam. No? Di Gamay. ba gamay ko? Alam ko yan. Hindi. Gamay mo yan. Hindi. Hindi. Iba. Hate ko yan. Kung may dako, may gamay. May patay. Tama? Gamay? Gamay pala yun. Hindi, iba yun. Yun sa ano ko. Opposite ng dako. Opposite ng dako. of dako. Maliit. Okay. Okay. Oo. Yan pala yung daga kanina. Oo. Langgam, eto. Ang hirap Kakaiba niya, talaga. manok. Oo. Langgam, syempre, ant. Ah. Yung langgam sa Manila, gumagapang. Sa Yung Cebu. langgam dito. Langgam dito. Ibon. Okay, so kamusta naman yung experience niyo sa Kapuso Fiesta sa Lapu-Lapu? Grabe, sobrang overwhelming yung pagtanggap ng ating mga kapusong Cebuano kasi naman talaga. Okay, arita kang Danny. Isip po sa Kasubuan, unsa man gyud ang imong butang nga gikamingawan dinhi sa Cebu? Siyempre, ang mga tao dire, mga Cebuanos jud, iba, lahi ra jud ko mag-show ko dire sa Cebu, like, warm welcome per me. Diba? And alam naman natin lahat na yung mga taga Cebu talaga mahilig talaga kumanta. So, nakaka-appreciate talaga sila ng mga singers. Kay Bubay naman, saan ba namin ka pwede pang mapapanood para sa tuloy-tuloy na saya? Ayan, para sa tuloy na saya. Siyempre, secret po.
Siyempre, alam nyo na yon. Ay, nako, ang 5 taon nyo na pong minamahal at magsi 6 years na pong The Bubay and Tekla Show. Maraming salamat sa mga nakatutok sa atin at palagi every Sunday evening pagkatapos po ng Kapuso Mo, Jessica Soho. Huwag kayong mag-alala kasi every Sunday talaga naman iba't ibang mga klase po ng mga segments ang aming hinahatid sa inyo. Kaya, nako, salamat po talaga from the bottom of our heart. Si Danny naman, kindly invite din our Kapuso sa mga projects mo pa. Yes, guys. Actually, I have a girl group, XOXO. Nakapag-guest na din kami dito. We have a recent single na among gi-release, which is entitled GLNG, available on all streaming platforms sa Spotify, YouTube Music, Apple Music. Sana po i-stream nyo po. Okay, so dili na mo palabyon ang kahigayunan nga di mi makapaminaw. Sample gamay. Diha, Danny. Okay. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is Baliw. Oo. Tradition na namin dito, yung mga nagigess, sila yung nagkukyugap. So, you do the honors na mag-kyugap para sa show. Ay, go Miss Mai, mga Kapuso! Mabalik pa ang GMA Regional TV Live!